Ibigay sa kabalse. Sana sayawin nating lahat para mas magandang tignan dito. Well, and sana rin, magregalo din po kayo. Ay! Pwede naman yan. Ay! O diba? Hindi ko po kayo pinipilit. Pero- na kayo. Sige lang. Hindi, joke lang po. Hindi po namin ina-oblige. Oo, joke Pero lang nagitit yan. kayo. Okay, thank you. Okay, itong pyesang ito ay isang sagot po kanya yun ni Angel Aliyah. Yes, Kaya okay. naman, sana lahat tayo tumayo at sumayaw. Dito na sa Miwengket, number 1. Uncle. Birthday. Siya po yung original na nag-interpret nitong kanta na to.